Dahil sa panibagong oil price hike, bawas pasahe sa mga UV Express sa Pangasinan, malabo nang ipatupad ayon sa LTFRB. Balitang tinutukan live ni Jasmine Gabriel. Jasmine. CJ, tuluyan na nga nasagot ang katanungan ng mga van driver dito sa Pangasinan matapos na magbigay ng statement ang LTFRB Region 1 kaugnay sa usapin ng fare reduction. Malabo na umanong magkaroon ng bawas pasahe sa mga bumabiyaheng UV Express. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 1, bunso dito ng sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Pagka binaba namin yung pamasahe, kami naman nasa standard pa rin. Yung sa pamasahe namin, yung per kilometer, sumusunod pa rin naman kami. Hirapan din kami pagka medyo kaya ng floating ng diesel, babataas. Kagaya kahapon, tumasa naman. Kaya yun na ma'am, malaking bagay din ma'am. Paliwanag ng LTFRB, kung aaprubahan ng bawas pasahe sa UV Express, malaki raw ang epekto nito sa kita ng mga tsuper. Ngayon po, dahil sa nangyari na bumabalik na o tumataas na uli ang halaga ng langis, ay malabo na. Sa tingin ko po, untimely na ngayon. Naunawahan din naman ng mga mananakay ang sitwasyon ng mga tsuper. Ganun, di okay na. Magkano ba pamasahe ngayon, sir? 40. 40. Bayang, okay pa naman po. Dagupan to bayang bang. Okay. Nung dati, hindi ako okay. Pero dahil napanood ko kagabi na tumaas na naman ang gasolina at saka diesel, kaya okay lang. Oo. Naiintindihan ko naman sila. Ngayong araw, pumalo sa 160 per liter ang price hike sa gasolina. 125 sa kada litro ng diesel, habang 150 naman sa kada litro ng kerosene. CJ, inaasahan na ng mga drivers at operators ng iba't ibang transport group dito nga sa Pangasinan ang posibleng pagpalo na naman ng presyo ng petroleum products hanggang sa mga susunod na linggo, lalo pat patuloy din yung paggalaw ng presyo ng petroleum products sa pandaigdigang merkado. Ayon sa kanila, hanggat hindi umaakyat sa 40 pesos yung gasolina, habang sa diesel naman ay hindi umaakyat sa 30 pesos, ay hindi pa rin sila mag-aabiso o magsusumite ng anumang petisyon sa LTFRB kaugnay naman sa posibleng pagtaas sa presyo ng pamasahe. Samantala, next week, CJ, simula na ng Semana Santa, tiniyak naman ng pamunuan ng mga van operators sa Pangasinan, partikular yung biyaheng Manawag, Bayambang at maging doon nga sa may mga terem na naka-ready at naka-standby lahat ng kanilang mga van units para naman ma-accommodate lahat ng mga pasaherong magsisipag-uwian sa kanilang mga bayan. Ganon din yung mga special permits naman na sinumite o ni-request ng iba't ibang bus company region-wide. Ayon sa LTFRB Region 1 ay nakatakda nilang ibigay yung approval ngayong linggo. Ito'y para bigyang daan din yung pagdagsa ng mga pasahero na magsisipag-uwian mula dito sa Pangasinan papunta sa iba't ibang mga probinsya at maging doon naman pabalik sa Metro Manila. Tiniyak naman ng PNP na naka-ready na yung kanilang police security na i-deploy sa lahat ng mga terminal, ng van at ng bus para matiyak ang tahimik at mapayapang paggunita ng Semana Santa. CJ? Maraming salamat, Jasmine Gabriel.